isasapi na kamatinding halimbawa na madalas din naman napapansin ng ating pong mga marites na manunood nito. Kung bakit na po ito ginagawa? Parang nasabi ko na kanina yun, paulit-ulit. So, ulitin natin. Ano na po yung nagpakahirap. Alam mo yung mga nangyayari sa bata. Tutusin si tatay, lolo na ito. Apo na lang niya yan. Asan yung magulang ni Reyna na dapat yun po yung ating questionin kung nasaan, di ba? Kahit ayaw kang makita na ng anak mo, titiisin mo yung sakit na yan. Sapagkat ang importante ngayon, yung mismong sakit na nararamdaman ni Reyna. Tama po. Ang sarap talaga mabuhay. Ang sarap maging guwapo. Welcome back again sa ating YouTube channel, Direk Noelsa. At mga kaibigan, mga ka-adonis, mga ka-motivation, ang ating pong pag-uusapan sa mga oras na ito, no? Ito po'y patungkol po, siyempre, dito kay Reyna, sa huling vlog ni Kalinga Prab, na kung saan po nakita po natin na ginagawa na po ang kanila pong bahay, yung kanila pong kwarto, at siyempre, meron ding mga pakilig-kilig moments kay Edu. At ganun din naman ang pinakaabangan ng lahat na kung saan ang pagsagot po ni Lolo Nestor sa mga nambabas po sa kanya dahil po doon sa mga nakikita nila sa video na paakbay-akbay daw, na masyado daw overprotective, na lagi daw nakadikit kay Reyna, na lagi daw nakasampay kay Reyna o kung ano man yung ating pong mga nasasabi at nakikita at napapansin. Dito po sa pakikipag-usap ni Kalinga Prab, makikita po natin na sinagot po yan ni Lolo Nestor punto per punto. At nabanggit din naman ni Kalinga Prab na ang dapat daw po nating tanungin o questionin ay ang nanay mismo ni Reyna kung nasaan, na dapat sana siya ang gumagabay ngayon sa mga ganitong pagkakataon o sitwasyon ni Reyna. Subalit, hindi po siya makita. Wala po siya sa tabi ni Reyna. At ito po ang ating pong munting pag-uusapan at tatalakayin sa mga oras na ito. Tara! Siya na nga po yung nagpakahirap. Alam mo yung mga nangyayari sa bata. Tutusin si tatay, lolo na ito. Apo na lang niya yan. Asan yung magulang ni Reyna na dapat yun po yung ating questionin kung nasaan, di ba? Lahat po napunta namin sa doktor, dapat daw si Reyna ang magkakaw niya. Ang tagal niya si Reyna. O di ba? Diba? Dapat nanay naman nanay talaga, di ba? Lahat ng doktor siya pinag nasa nanay. Tutusin, ano ka lang po. Talagang nagmalasakit lang din eh. Kung wala pong mag-aalaga niya, paano naman si Reyna? Yung nanay po niya, buhay pa. Buhay pa, sir. Malakas. Sana naman. Kaya napapansin pala sir nila yung ganyang paakbay-akbay kundi nila alam kung ano yung stand nyo. Wala akong intention na ano yun yan. Basta binabantayan ko lang kung maka-accident. Binabantayan lang naman. Nay, ay tay, baka pwede nyong pauwiin dito yung para makausap natin yung nanay. Hindi daw siya. Kahit makausap mo lang po. Para naman makausap din natin yung nanay. Pagpapunta tayo po sir dito pa. Pag kalimbawa yan. So, nakita nga po natin dito ngayon sa video sa huli pong vlog ni Kalinga Prab na kung saan po nilinaw ni Lolo Nestor kung bakit niya po binabantayan, kung bakit niya po masyadong dinidikitan o hinahawakan o inaakbayan si Reyna. Nakita po natin ang kasagutan dahil ayaw po ni Lolo Nestor na makapanggulo si Reyna o makapanakit ng ibang tao. Kung matatandaan po natin, isasapi na kamatinding halimbawa na madalas din naman napapansin ng ating pong mga marites na manunood o aminin na kapag lumalapit po si Reyna at niyayapos o inaakbayan o dinidikitan din naman ni Reyna si Edu, ay lumalapit din naman si Lolo. Marahil yung iba ay nagtataka na, baka ang totoo po niyan, baka ang iniisip niya sa oras na yapusin ni Reyna si Edu, bagamat ngingiti-ngiti si Edu, ay baka mapalitan ng kanya pong pagtirik ng kanyang mata kapagkat hindi na po siya makahinga dahil sinasakal na po siya ni Reyna. Baka ganun ang mangyari. Kahit ako, hindi ako kumpiyansa na talagang yayapusin ni Reyna yan. Baka masakal-sakal pa talaga yan. Yun ang pinaka-posible. At sana po nabigyan ng kasagutan ang ating pong mga katanungan. Ngayon, ito po ang pinaka-dabes sa panayam po ni Kalinga Prab kay Lolo. Dahil nadinig niya na po o nadinig na po natin ang mga kasagutan kay Lolo Nestor kung bakit niya po ito ginagawa. Parang nasabi ko na kanina yun, paulit-ulit. So, ulitin natin. Ang pinakadabes na nasabi ni Kalinga Prab sa kanya pong panayam na yun kay Lolo Nestor ay yung pong sinabi niya na
ang sana po na dapat po nating tinatanong, una ko question ay yung pong nanay mismo ni Raina. Yan. Agree po ako dyan. Sapagkat siguro naman, kahit papano, satisfied na po tayo sa kasagutan po ni Lolo Nestor. At wala naman po tayong magagawa kundi intindihin. So, sama-sama na tayong umintindi, no? Para mas masaya po ang buhay. Ito pong sinabi ni Kalinga Prab patungkol po dito sa nanay nga ni Raina. Sana nga po ay magpakita na po ang kanya pong ina. Sa mga oras po na ito, na dapat sana sa kalagayan po ni Raina, ang kanya pong ina ang nasa kanyang tabi. Ang kanya pong ina, sana, kung posible man, sa tabi ni Raina na siya po ay inaalagaan, na kahit anong mangyari, hindi po matitiis ng isang ina ang kanya pong anak. At alam po natin yang kasabihan na yan. At huwag naman sana po na sa pagkakataon na ito ay masira po ang magandang mga katagana yan na hindi matitiis ng isang ina ang kanyang anak o hindi matitiis ng magulang ang kanila pong mga anak. Sa pagkakataon na ito po ang tamang panahon at oras na dapat sana makita po ang ina ni Raina na nasa kanya pong piling. Una, kahit sabihin pa natin na may sama ng loob si Raina sa kanyang ina o may hindi po silang magandang relasyon, ito po yung pagkakataon na kahit anuman, babalikan natin yung sinasabi natin na hindi matitiis ng ina, hindi niya ito papansinin. Bagkos, ang mas iisipin niya kung paano siya makakabawi kung sakali man na may pagkukulang siya, kung paano niya maalagaan, kung paano niya matitignan ang kanyang anak sa mga ganitong pagkakataon. Dahil ang pinag-uusapan po natin dito ay ang buhay ni Raina, ang kinabukasan ni Raina na hindi po dapat pinapalampas ng kanyang ina na maitama at maibalik sa normal ang buhay ng kanya pong anak na si Raina. Pangalawa, kung nandiyan dyan po sa piling ni Raina ang kanya pong ina, marahil mas mabibigyan po ng kasagutan ang tunay na nangyari kung bakit nagkaganon po si Raina. Lahat po ng ating pong mga isipin, lahat ng ating pong mga palagay, lahat po ng ating pong mga hinala ay magkakaroon po ng kasagutan. Para wala nang usapin, wala nang nasasaktan, no? Wala na pong napagbibintangan para hindi rin naman na maibato ang lahat ng sisi kay Lolo Nestor. Pangatlo, sinasabi po natin na dapat sana magpakita na po ang ina ni Raina sa lalong madaling panahon. Bakit po? Hindi pa naman huli ang lahat. Bagamat masasabi po nating late, subalit hindi pa huli ang lahat para makabawi po siya dito po sa kanyang anak na si Raina. Sapagkat kung hindi po siya magpapakita at sa oras po na gumaling si Raina at siya po ay makita natin doon mismo sa pamamahay nila Raina, ano po sa tingin ninyo ang iisipin nating lahat? Na kaya nandoon, gusto niyang maging bahagi sa mga tulong na ibinibigay nila Kalinga Prab, sa mga tulong na ibinibigay ng Kalinga. Hindi po maiwasan na yan po ang iisipin ng mga netizen, na yan po ang iisipin ng Kalinga community. Na dumating ka lamang dyan sapagkat wala ng problema, sapagkat hindi mo na kailangan pa mag-alaga dahil si Raina ay magaling na, sapagkat hindi mo na kailangan magpuyat o mag-alala, sapagkat ito pong lahat ay pinagdaanan na ni Lolo Nestor, na hindi mo na kailangan pa nga manghingi pa sa iba dahil sa sarili mong pangangailangan, dahil mismo ang iyong anak na si Raina ay tumatanggap na ng mga tulong, especially sa Kalinga. At kahit anong gawing mong paliwanag dyan, kapag dumating ang pagkakataon na yon, hindi ka na paniniwalaan. Iisipin na lamang nila na andyadyang ka dahil gusto mong makibahagi sa lahat ng bagay na tinatanggap ni Raina. Masakit, no? Pero yan po ang katotohanan. Kung ano man ang dahilan ng nanay ni Raina kung bakit hindi po siya nakakapunta, maaring concerning about her family, English na naman, maaring dahil po sa kanya pong pamilya o sa kanya pong kinakasama o sa kanyang mga anak din naman sa kasalukuyan, hindi po natin alam. Subalit ang tanging alam lang po natin, kung talagang tunay siyang ina na nagmamahal at may pagpapahalaga kay Raina, pupunta, magpapakita at magpapakita siya sa kanya pong anak. Ulitin po natin, kahit ayaw kang makita na ng anak mo, titiisin mo yung sakit na yan. Sapagkat ang importante ngayon, yung mismong sakit na nararamdaman ni Raina. Tama po ba? So, sana dumating na po yung pagkakataon na magpakita na po ang nanay ni Raina. Kung may chance po na madalaw niya si Raina, kahit isang beses man sa isang linggo
upang makapanayam din naman siya nila Kalinga Prab at mabigyan linaw ang lahat po ng ating pong mga pangamba, ang lahat po ng ating pong mga katanungan. Maraming salamat sa inyo pong lahat. Nai-stress ako. So, patuloy po ang ating pong pagsuporta kila Kuya Bal Santos Matubang, Kalinga Prab, Ate Edna Vlogs, sa lahat po ng bumubuo ng Kalingap, sa mga charity vloggers, ganun din naman po sa ating pong channel members sa Dubai OFW Kalingap Chapter, subscribers, newly subscribers sa ating pong mga bagong kaibigan. Maraming maraming salamat sa inyo pong lahat. So, eto na. Ang sarap talaga mabuhay. Ang sarap maging guwapo. So, what can we say? Good morning, good evening, good day, and God bless you.